Ayun, natapos din ka that's good yung T1 form ko. Mga ka that's good yung sa tax. Hirap ng pinagdaanan mga ka that's good yung tax ko. Pero natapos din. Papadala ko bukas ka that's good dahil sabi nung gumawa accountant ka that's good ay padala ko daw sa address na binigay yan. Yung address mga ka that's good. Ang sa akin ka that's good ay T1. Ayan ang tawag kapag wala akong employer kaya T1 ka that's good. Yung isa ka that's good yun T4. Ito T1. Ayan T1. Yung isa T4. Yung T4 naman yan yung tax na yun yung ibinibigay ng mga employer sa mga empleyado mga ka that's good yung T4. Para sa kanila naman yun. Yung sa akin, hindi ko alam kung ano ako. Self-employed yata yun mga kadats. Basta may income ka. Halimbawa, wala kang employer pero may income ka, kailangan mag-file ka. Yun yung T1. Yan yung dun ako pumasok mga kadats. Ang hirap kasing mga kadats. Ang hirap maghanap at kumuha ng gagawa na itong tax ko nung last year pa ako naghahanap. Ang dami ko nang in-email, ang dami ko nang mga tinignan mga ka-that's good, yung mga dito sa Kelowna. Ang dami ko nang tinanungan. Ang sabi nila, na daw, hindi sila nag-a-accept ng new client mga ka-that's good. Yung iba naman, hindi na nagre-reply. Yung iba naman, automatic reply yung iba mga ka-that's good. Tapos sabi nung gumawa nito yung accountant, napag-isip-isip ko na parang sa isip ko lang parang judgment ko lang. siguro ayaw nila na small time, no? That's good, no? Hindi ko lang alam kasi siyempre, 'di ba, ang dami ng client. Sa dami ng client, mga malalaki, mga big time, ganun. Parehas ng trabaho, pero mas malalaki yung kikitain doon. Ewan ko, siguro may maximum na client lang din sila siguro na kailangan gawin, parang ganun. Ikumpara ko tuloy doon sa private doktor, mga ka-that's good. Hanggang ngayon, di pa kami nakakakuha ng doktor namin, ng family doctor pala, hindi private doctor. Ng family doctor mga ka-that's good dahil ang hirap maghanap ng family doctor dito ka-that's good. Dahil may hangganan din yung kakayahan ng doktor, hindi naman siya pwedeng umawak ng unlimited na pasyente, di ba mga ka-that's good. Tama siguro yung accountant yung sasabi niya na hindi na sila nagtatanggap ng bagong client siguro dahil puno na siya ng gawa. Kumbaga baka hindi na siya makapag bakasyon pag tatanggap pa siya ng client, na dagdag na client, no? Kaya maganda pala yung accountant dito mga ka-that's good, oh. Kulang ang accountant dito sa Kelowna para sa mga accountant. O baka sabi nga that's good, pwede daw akong mag-aral. Mag-aral ng accounting. Ng accounting, that's good. Aralin ko nga, titignan ko nga kung paano. Meron siguro parang short-term course lang. Tapos, hindi, ang aaralin ko lang, yung parang siguro yun yung bookkeeping, no? Oo, yung pag-aayos lang ng mga papel-papel, mga ganito that's good. Yung para yung pag-fill up lang ng form, kasi madali lang to fill upan mo lang yung form, may form na meron dito, aralin ko lang. Tapos kaso kailangan i-accredit ka pala mga ka-that's good. Kailangan yata ma-accredit ka pa bago ka maggagawa mga ka-that's good. Ibig sabihin baka may exam, pa-examin ka ng CRA, parang knowledge test, parang ganun kumbaga sa lisensya. Titignan kung kaya mo na, di ba? Kung kaya mo na, di ikaw na gagawa. Pero at least natapos na, that's good, na bawasan yung Kasi
sayang yung 1 taon na ano, kung hindi pa kasi unang ano ko pa naman to dito. Unang tax ko rito mga ka-That's Good. Kahit small time, kahit wala pa. Baga basta sa umpisa, di ba? At least makita mo yung progress pag habang tumatagal mga ka-That's Good. Hirap talagang maghanap mga ka-That's Good ng gagawa. Kahit hindi accountant, basta yung gagawa, wala, mahirap eh. Ibig sabihin pa accounting office ba tawag doon? Accounting firm, mga ganun. Yun yung mga hinahanap ko noon eh, yung mga in-email ko, message ko. Ayun, kasi dito ka-That's Good, hindi ka karamihan dito, hindi ka pwedeng pumunta sa office mag-walk-in na mag-i-inquire. Kailangan makipag-appointment ka-That's Good. Hindi pwede yung punta ka lang dun sa address. Tapos bigla kang magtatatanong, hindi pwede. Kasi ka-That's Good, marami rito yung tinatawag na mga virtual office, mga ka-That's Good. Baka pagpunta mo dun, iba yung naka-office dun. Minsan ipaliwanag ko rin sa inyo kung ano yung virtual office. Maraming ganun dito, mga ka-That's Good. Kahit mga low office, maka-virtual office dito, mga ka-That's Good. So at least okay na, natapos na. Etong taon na to, baka makapag-aral ako mga ka-That's Good. Matutunan ko kung paano gawin ito. Tayo na ang gagawa. Pero kung hindi, pakiusapan na naman natin to. Sila namang gagawa, mga ka-That's Good. Mahal lang rito ka-That's Good ang serbisyo ng accountant. Kasi humingi ako ng quotation dati, nag-email ako, tapos nasa $200 to $400 ka-That's Good ang isang oras ang appointment sa accountant ka-That's Good. Parang mag-uusap pa lang kayo nun. Wala pa yung trabaho dun ka-That's Good. Mag-uusap pa lang kayo, kumbaga ewan ko, baka interviewin ka muna niya about sa business mo, kung anong mga pinaggagawa mo. Ganun ka-That's Good. Depende. $200 to $400 per hour ka-That's Good, mahal. Pero ito ka-That's Good, yung gumawa na ito, libre lang ka-That's Good. Nakalibre na naman ako ka-That's Good. Pero hindi ko hinanap yung libre Kasi naghanap ako ng mga accounting firm, accountant, dami kong kinausap ka-That's Good. Pero walang gusto. Di na daw sila nag-a-accept. Ito naman nagtanong isang tong mga ka-That's Good. Hindi ko nasasabihin yung pangalan kasi for privacy. Tama ba yun? For privacy o kaya for security. Yung mga ganun, mga ka-That's Good. Pero mabait, mga ka-That's Good, mabait. Marami nang naitulong sa atin ito, mga ka-That's Good. Sinaglit niya lang ka-That's Good. Kahapon lang, matandaan nyo nung mas matagal pa yung paghahanap ko ng resibo ka-That's Good. Kasi mas matagal pa yung paghahanap ko ng mga resibo ko nung nakaraang taon kaysa nung paggawa niya ka-That's Good. Para lang siyang gumawa ng excuse letter ng a-absent sa school. Ganun lang kabilis, mga ka-That's Good. Tapos natapos na. Ayun, kaya ang susunod na naman, mga ka-That's Good, ay next year na naman, mga ka-That's Good, after 1 year ulit. Mantakin mo yun, nakalibre na naman ako. Puro na lang ako libre, mga ka-That's Good. Puro na lang ako libre. Siyempre ka-That's Good, pag libre, mga ka-That's Good, ibig sabihin, yung serbisyo libre. Yan, tatanawin natin utang na loob yan ka-That's Good. Siyempre, darating din yung time namin. Makakagawa rin tayo ng hindi naman kasi kung tutuusin, mga ka-That's Good, marami nang naitulong sa atin. Yung lang, sana balang araw makakabawi rin tayo, mga ka-That's Good. Diba? Kaso, Sabado bukas,
Sana bukas yung yung Canada Post. Kasi sa Canada Post ipapadala mga ka-That's Good. Para sa Lunes makarating na sa sa Winnipeg, Manitoba mga ka-That's Good. Ang mahal na sana to mga ka-That's Good. Siguro tansya ko nito ha. Tansya ko lang ha. Parang wild guess ko lang, mga kulang-kulang $500 siguro. Ay hindi. Depende sa yata. Depende sa amount mga ka-That's Good. Hula ko lang yun. Hula ko lang. Sa akin lang ay mahirap mga That's Good. Mahirap maghanap ng accountant o kaya accounting firm o kung ano man. Kailangan yata may reference, may mag-refer sa iyo o hindi ko pa kasi alam ang kalakaran dito ka-That's Good. Ang napansin ko lang dito, by the book lahat dito. Hindi ka pwedeng mag-under the table. Mga ka-That's Good. So ko lang, hirap ng accountant. Tapos wala pa yung family doctor. Manghirap din ng family doctor, mga ka-That's Good. Hirap maghanap ng family doctor. Meron nga akong may mga kakilala nga ako, 4 na taon na wala pang family doctor mga ka-That's Good. Iba kasi pag may family doctor ka, may mag-aasikaso. Ibig sabihin yung record mo, siya na yung hahawak, parang ganun. Ganun din yung accountant. Yung record mo ngayon, siya na yung laging hahawak, ganun. Yung family doctor, kung wala ka nun, o may emergency ka, pupunta ka sa sa ospital, diyan sa Kelowna General Hospital. Mga ka-That's Good. Ang problema ka-That's Good sa Kelowna General Hospital. Kasi may by experience to ka-That's Good ha. Isang beses pa lang naman pero may tinakbo kami sa ospital. Hindi, pangalawang beses na. Kasi si Mrs. tinakbo ko rin sa ospital eh. Ganun din ka-That's Good. Yung unang beses mga ka-That's Good kakilala namin, emergency, tinakbo na sa Kelowna General Hospital, wala ring family doctor. Ang nangyari ka-That's Good, inabot ng 7 oras mga ka-That's Good sa kakaantay bago na operahan ka-That's Good. Kasi ang pagkakaalam ko, yung doktor may ginagawa pang iba, ganun din. Para emergency rin, may ginagawang emergency rin. So, anong nangyayari? Babantayan ka muna, titignan ka muna hanggat kaya mo pa, ganun. Hanggat matapos nung doktor yung yung ginagawa niya, tsaka ka ngayon isasalang, ganun. Parang pipila ka. Kung may family doctor ka ka-That's Good, yung family doctor mo, yun ang gagawa sa'yo kaagad. Ganun mga ka-That's Good. Kasi alam na niya yung record. Alam na niya kung saan ka hihiwain, no? Di ba? Kay Mrs. naman, ganun din, masakit yung yung dito sa gums niya, masakit yung gums niya noon. Wala ring nag-asikasong doktor, That's Good. Parang niresetahan na lang siya ng ng pain reliever. Tapos tinanong siya kung nirekomenda sa kanya na kung gusto niya umuwi na lang at uminom na lang siya ng pain reliever. Mga ka-That's Good. Kaya umuwi na lang kami. Uminom na lang siya ng pain reliever, hindi nakatulog magdamag. Tapos kinabukasan pumunta na kami sa dental na kami pumunta. That's Good. Yun pala. May problema sa gums. Yun yung nangyari. Kaya yung accountant, sa tingin ko ganun din. Akala ko madali lang. Kailangan, dahil ang daming nag-a-ads, daming accounting, di ba? Siyempre, pag naka-ads, nangangailangan ng client, di ba? Kaya minessage ko, nag-reply, hindi na daw kumukuha ng bagong client. Sabi ko, nag-ads pa sila. Siguro matrabaho yung aking kasi, mga ka-That's Good. Kasi, nung nag-i-inquire ako ng accountant, mga ka-That's Good, yung bagong business yung ino-offer ko. Kailangan ko ng accountant ako para sa business na bagong bukas ako.
Yun nga yung cleaning business. Tapos binigay ko lahat ng mga detalye, kailan nag-umpisa, yung opisina, ganun, telepono, email. Ayun nga. Reject, mga kadats ko, ayaw. Siguro nga, sabi ko nga, baka matrabaho or ano. Puno na nga talaga. Ang maganda, buti na lang natapos. Ha? Buti na lang may magandang loob, mga kadats good, na gumawa. Nagpapasalamat tayo dahil hindi pa nagpabayad, mga kadats good. Yun ang doon maganda rito. Siya pa palang nagbayad, mga kadats good. Di ba? Nakakaano naman na parang nahiya na ako. Pero sabi naman niya okay lang daw, walang Dito kasi kadats good, pag binigay na kabutihang loob, kailangan receive mo kasi masasaktan yung nagbigay pag hindi mo ni-receive yung binibigay niyang na serbisyo, mga kadats good. Tapos mag-thank you ka, ganun. Thank you, pasalamat ka, yun ang gusto lang nilang marinig, mga kadats good. Tapos gantihan mo rin ng magandang smile, di ba? Mga ganun lang, mga kadats good dito. Ngayon, nandito ako sa bahay dahil maya-maya, bibiyahe ako, mga kadats good, sa DoorDash. Pero kakain muna konti dahil naka-break lang tayo. Ayos ang adventures natin dito sa Kelowna, mga kadats good. First day, kadats good. Ito ang kauna-unahang naghubad ako ng jacket, nagtanggal ako ng jacket sa labas. Mainit, mga kadats good, ang init to. Wala na akong jacket, ibig sabihin hindi na malamig, mga kadats good. Dito sa Kelowna, mainit na. Pinadala na natin yung T1 form natin, yung tax, mga kadats good. Pinadala na natin diyan sa Canada Post. May Canada Post diyan sa loob ng parmasya. $16.96, mga kadats good. Yun yung fast, sabi niya. Mabilis, 2 araw nasa Winnipeg na, mga kadats good. Yung T1 form ko, yung T1 ko. Yung sa tax, mga kadats good. Yan. Natapos ang problema ko sa tax. Natapos din, mga kadats good. Ngayon, baka mag-grocery naman tayo, kadats good, dahil 1 week na naman yung huling grocery natin.